Hello guys, ayan dito tayo sa harap ng Yamaha. Ayan, papasok tayo sa loob. Ayan ang si Badyaw Girl, nandyan si Badyaw Girl. Titingin si Badyaw Girl kung anong bagong motor sa loob dito. Oh, ano na Badyaw Girl? Ayan, may maganda Badyaw Girl. Oh. Ay, ang dami naman dito, daming bago. Ayan, ano kayang pipiliin ni Badyaw Girl? May napili ka na ba? O sige. Ayan. May mga pink. Pero ayaw niya ng pink. Ayan, maganda tong isa maliit. Ayan, marami sila display dito guys. Nakaraan, konti lang yung display. Dito pala kami. Pumunta kami dito guys. Kaya kukunin namin yung original copy. Yung nabili namin nakaraan ng